kami ngayon sa sa boating. Dito kami sa Akko boating. Wala na pala. Walang ilong. Walang nag-snowboat. Ay, yung tornado lahat. Tornado. Ay, gusto talaga yung mabilisan. Eh, di pagbasa, di ba kung magpatayo? Ano ang gagawin? Pag nabasa. Papabilad na tayo sa araw mamaya. Ay, favorite ka ng cam ko. Hindi naman tutok na tutok. Tutok na tutok ba? Ayaw niya na tutok na tutok. Marin! A few moments later. Hi guys! Nandito po kami ngayon sa Akko boating. Nasaan na yung dalawang boating? Tatlo yan, di ba? Malayo na. Malapit, malayo. Kaya. Maganda yun, maganda pang maniobra. Oo. Ayan, yung isa.
Wala! Ala! Pinaikot-ikot na! Surfing yan, di ba? Ayun na, oh. Parating na ulit. Ala! Ala! Ano nga kaya pag tagilid ng gano'n ni umano na hindi na nakabalik. Na-stuck na. So, yun guys, yung nakikita nyo na po yun is tinatawag na tornado boating. So, kanina guys is kami yung second batch and then now pinanood na lang namin sila. So, ayun guys. Doon kasi yung yung pinakang stop niya. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Oh, nanood ka, pero hindi ka naman nag-subscribe. Subscribe na. Bye-bye.